Magandang araw mga bata! Ang pag-aaralan natin ngayon ay tungkol sa multiplying decimal numbers. 1 is saving 12 pesos and 50 centavos each day. How much money will he have after 15 days? Para ma-solve natin ang problem na ito, tignan natin ang table na ito. So, sa loob ng 15 days, ay nagtabi si Juan ng 12 pesos and 50 centavos kada araw. Para ma-solve natin ang problem na ito, pwede nating i-add ang 12 pesos and 50 centavos ng paulit-ulit. Pero, pwede rin natin gamitin ang operation na multiplication. Paano ba mag-multiply ng decimal numbers? Para ka lang ding nagmumultiply ng whole numbers. So, let's pretend na wala ang decimal point na ito. And then, mag-multiply tayo na parang nagmumultiply ng whole numbers. 5 times 0 is 0. 5 times 5 is 25. 5 carry 2. 5 times 2 is 10 plus 2, 12. Carry 1. 5 times 1 is 5 plus 1, 6. Next step, ang gagamitin ko naman ay yung 1. 1 times 0 is 0. 1 times 5 is 5. 1 times 2 is 2. 1 times 1 is 1. And then add 0, 5, 7, 8, 1. And lastly, aalamin natin ilang decimal places ba ang nasa given. So sa first number, merong 1, 2. Merong dalawang decimal places. Sa pangalawang given, wala. So walang decimal places sa 15. Ang 15 ay whole number. So, meron tayong dalawang decimal places sa given, kaya sa answer, kailangan meron ding dalawa. So, 1, 2, and then affix the decimal point. So, the answer is 187 pesos and 50 centavos. Isa pang halimbawa, 4 and 65 hundredths times 1 and 6 tenths. So again, magmumultiply tayo na parang whole number. Huwag muna nating pansinin yung decimal point. Uunahin ko yung 6. 6 times 5 is 30. So 0 carry 3. 6 times 6 is 36 plus 3, 39. 9 carry 3. 6 times 4 is 24 plus 3, 27. So 7 and then 2. Next, 1 times 5 is 5. 1 times 6 is 6. 1 times 4 is 4. Next step ay addition. So, i-add natin ang mga ito. So, 0, 9 plus 5 is 14, carry 1. 1 plus 7 is 8. 8 plus 6, 14, carry 1. 1 plus 2 is 3, plus 4 is 7. O, hindi pa tayo tapos. Again, bibilangin natin kung ilan ba ang decimal places na meron sa given. So, we have 6 at saka 5. So, merong dalawang decimal places. Next, sa susunod na given, sa susunod na number, meron namang isa, itong 6. So, sa answer, merong dalawa, merong isa, kailangan merong tatlo. So, 1, 2, 3, and then affix the decimal point. So, ang product sa 4 and 65 hundredths times
1 and 6 tenths ay 7 and 440 thousandths. Or, pwedeng 7 and 44 hundredths. Dahil itong 0 na ito ay walang value. Pwede siyang tanggalin. So, pero tatandaan, ang 7 and 440 thousandths ay equal sa 7 and 44 hundredths. Isa pang halimbawa, 56 hundredths times 2 and 9 tenths. So again, mag-multiply na para bang nagmumultiply ng whole number. 9 times 6 is 54. Carry 5. 9 times 5 is 45 plus 5, 50. So 0, carry 5. 9 times 0 is 0 plus 5, 5. Next, 2 times 6 is 12. Carry 1. 2 times 5 is 10 plus 1, 11. Carry 1. 2 times 0 is 0 plus 1, 1. And then add 4, 2, 6, bring down 1. Again, bibilangin natin yung mga decimal places. So we have 1, 2, dito merong 2. Sa susunod naman, merong 1. So, meron 3 decimal places. So, kailangan sa answer, may 3 decimal places din. 1, 2, 3, and then affix the decimal point. So, the answer is 1 and 624 thousandths.